Hola, Hola, somos somos los dos Team Team XuQuois. XuQuois 7. 7. Enjoy! Yo. ¿Qué estáis haciendo? ¡Uy! ¡Uy, may kotse ang bebe! Bait-bait ng ate, oh. Bait-bait ng ate. Nilalaro si Beang. Ayun, dos CuQuois pate. Si CinCo XuQuois. At si Beatriz XuQuois. Uy! Wala? Ang bait-bait ng ate Ella. CuQuois pate. Vale, dormir. A ver, tatlo. Otro CuQuois pate. 4. Yan, kompleto na mga CuQuois. Mga busy sila. Dapat pala nandyan siya para hindi siya makalabas. Ayusin nyo daw yan. Ayusin nyo yung ano yan. Hindi na mabenta yung kasama. Yung isang araw pa siya kasama. Eso. Ese. Kawawa naman, laruan, karton. Oh. Pobrecita, kasi wala siyang taka-taka. Sabi niya, gracias, ate. Ang galing-galing, gracias, ate daw. Ang liit-liit, oh. Ang liit-liit mo, Bea. Grabe. Para ka palang 3 months. Yan. Si Sir, YouTube ng YouTube, ba't hindi yung channel ko yung panoorin mo ng panoorin ng makadaming views? Ito yung hindi mo ko sinusuportahan. Dapat support. Team XuQuois nga eh. Tapos pag ako sumusweldo na dito, ikaw yung mangungunang magpapabili ng kung ano-ano dyan, ha? Ya verás. Ya verás.
Bait-bait talaga ng Ate Ella, oh. Raffy Tulpo naman ngayon pinapanood. Buti pa sa Pilipinas may mga nagbibigay. Government, private, dito sa Spain wala. Dito sa Madrid. Dito. Oh, nasa na sila? Thanks po. Feel free to subscribe, share, and watch all over again.